Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa cleaning ng tangke namin dito sa barko. Halika kayo at saksihan nating lahat kung gaano kahirap kitain ng pera at kung ano nga ba ang tunay na buhay ng mga seaman sa barko. At kung gusto nyo yung mga ganitong video ay tapusin nyo hanggang dulo. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong i-release na video. So huwag na natin patagalin. Tagalin pa! Let's go! Sa video din pala na ito mga kamismo, hayahan niyong baguhin ko ang inyong mga pananaw sa buhay. At eto na nga mga kamismo, nasa loob kami ngayon ng fuel oil service tank. Sa buhay pagiging marino mga kamismo ay wala namang bago sa ipinapakita ko dahil common na common lang na ginagawa ito ng mga marino. At ito ay lingid sa kaalaman ng nakararami. Dahil lang alam nila, kapag marino ka, ay marami kang pera, marami kang bansa na pupuntahan. In short, ang akala ng iba ay masarap maging marino. At ang hindi nila alam ang paghihirap namin sa araw-araw ng aming pagtatrabaho sa lugar na napakalayo sa pamilya. Yung tipong kahit na uwing-uwi ka na ay hindi mo magawa. Bukod sa tubig alat lang ang iyong matatanaw sa labas, tanging barko lang ang palagi mong maiikutan. Kaya ang nagagawa na lang namin palagi ay manalangin at sabihin sa sarili na kaya ko pa to at kakayanin ko ito. Kaya kung minsan dumarating sa punto ang mga marino, ay tikong palagi ang mga kamay pagdating sa salapi. Hindi dahil na madamot kami o kuripot kami, kung hindi dahil may pinaglalaanan kaming salapi para sa mga araw na lumilipas o magdadaan na kami ay nasa lupa, nakabakasyon at walang trabaho, ay meron kaming mahuhugot na panggastos sa araw-araw ng aming pamilya. Dahil sawa na kami mga kamismo na mang-utang palagi every time na masya-short kami, lalo na pag mahaba yung bakasyon. Oo kamismo, tama kayo nang narinig. Utang, hindi lang 1,000, hindi lang 100,000, kung minsan ay mas malaki pa. Hindi nyo ba napansin? Yung ibang mga marino ay halos may edad na pero sumasakay pa rin. Hindi dahil namimiss nila yung pagbabarko mga kamismo, kundi dahil kailangan nila ng pera. At kung ako yung tatanungin, ayokong dumating sa punto na maranasan ko yun. Kung kaya para hindi ko nadanasin ng ganung senaryo, ay patuloy ko pa rin dinadagdagan ng aking mga kaalaman na unti-unting nagpapabago ng aking mga hangarin sa buhay. Inaalam ko sa kanila mga kamismo kung bakit hanggang ngayon ay sumasakay pa rin sila kahit na ilang dekada na silang sumasampa sa barko. At dahil dito ay napag-alaman ko ang lahat ng mga pagkakamali na kailangan kong maiwasan. Ika nga ng mga eksperto, bakit kailangan mo pang maranasan na magkamali sa iyong sarili kung pwede mo naman pala itong matutunan sa iba? At ano nga ba ang mga pagkakamaling natuklasan ko na iyon mga kamismo? Ito ay ang dapat nating malamang lahat, kung ano nga ba ang pinagkaiba ng salitang asset at liability. Itong mga sasabihin ko mga kamismo ay inspired sa libro ni Robert Kiyosaki na may pamagat na Rich Dad, Poor Dad. At ang sabi ni Robert Kiyosaki sa kanyang libro, ang asset daw ay something that puts money in my pocket, habang ang liability naman ay takes money out of my pocket. At ang example ng mga assets mga kamismo ay katulad ng stock markets, apartments, lupa, mga negosyo na may mga passive income. At ang mga liabilities naman ay katulad ng pagkuha mo ng hulugang kotse, magagarang damit, magagarang laptop or gadgets na sobrang bilis mag-depreciate ng value. In short mga kamismo, lahat ng liabilities ay puro ito gastos. Walang katapusang gastos. Naniniwala na ako mga kamismo sa kasabihan na ang mga mayayaman ay lalo pang yumayaman. Dahil lang nagpapayaman sa kanila mga kamismo ay ang kanilang napakaraming assets na kayang tustusan ang kanilang daily expenses at may sobra pa ito palagi. Dahilan para dumagdag pa ng dumagdag ang kanilang mga pera. Dahil sobrang iba talaga mga kamismo ang mindset ng mayayaman, middle class at saka yung mga mahihirap. Ika nga sa libro ng Rich Dad Poor Dad,
na nakasulat sa libro ni Robert Kiyosaki na ang kanyang poor dad at rich dad ay parehas naman na nagtatrabaho ng mabuti. Pero ang pinagkaiba nilang dalawa, mga kamismo, ay ang kanilang mga mindset. Ang sabi ng poor dad, mag-aral kang mabuti para makahanap ka ng magandang trabaho. Ang sabi naman ng rich dad, mag-aral kang mabuti para makapagpatayo ka ng sarili mong negosyo. Tama nga yung sinabi ng founder ng Ford na si Henry Ford. Ang sabi niya, a man's real education begins after he has left school. True education is gained through the discipline of life. Napatunayan ko lang dito, mga kamismo, na hindi pa sapat ang aking mga karunungan na aking natutunan sa loob ng paaralan. Kung kaya, sabayan niyo ako at tuklasin natin ang formula ng pag-unlad. At additional pa, mga kamismo, ang sabi ng poor dad ay hindi ko afford yan. At ang sabi naman ng rich dad, paano ko maa-afford yan? Napansin nyo ba, mga kamismo, ang pagkakaiba ng mindset ng dalawa? At kung madadala natin ito sa buhay natin, ay malaki ang magbabago. Kaya patuloy tayong mag-aral, matuto, at i-apply naman natin lahat ng ating mga natutunan. Nang sa gayon, sa mga susunod, ay hindi ko na maranasan ang malayo sa pamilya, ang magpakahirap sa barko o sa ibang bansa para lamang kumita ng pera. Sa totoo niyan, mga kamismo, habang kinukudkod ko yung mga dumi, mga sludge, mga fuel, ay iniisip ko palagi kung papaano at kailan ako hahahon sa kahirapan. Sa ngayon, mga kamismo, ay wala pa yan sa aking mga kamay. Pero balang araw, hindi na ako magtatrabaho para sa pera. Dahil pera na ang magtatrabaho para sa akin. At ayun lang, mga kamismo, no way nagustuhan nyo ang aking hinahandang video para sa inyo. At sana'y kapulutan nyo ng aral. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, mga kamismo, pahingi naman ng like. At kung pwede, pwede nyo na rin i-share para mas mai-recommend ako ni YouTube sa ibang mga manunood. At kung meron kayong ibang mga idea, mga karanasan na gusto nyong i-share, i-share nyo lang, mga kamismo, sa comment section. Nang sa gayon ay magkaroon tayo ng dagdag pang kaalaman. At ayun lang, mga kamismo, maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye bye.